Ito po tayo sa pinakamalaking balite sa buong mundo. Sa Baler, makikirampo kami, papasok lang po. Makikirampo, ayan po, aking mga kasama. Makikirampo kami. Ito po, papasok na po kami sa balite. Ayun po yung mga Koreanang Bisaya, mga Koreanang Bulagay niya pumasok. Ayun po, bigyan po kami, ano, baliktad ko lang po yung aking camera para po makita ninyo. Kasi babaliktad nito. Na po sila, sasamahan lang po natin, lalagyan lang po natin ng ilaw para maganda. Dito po kami sa loob po ng malaking balite dito po sa Baler. Ayan po, ayan po, ayan po, ayan po, ayan. Wow! Ayan po, ayan po kami. Isa po namin kasamahan galing po ng... Where are you from, sir? China? Yeah. Okay, China, Cavite. Okay. Ayan po. So, po, baliktad lang po natin yung ating cam. Sobrang laki ng ugat. O, sige. Magkasya ba si Ace? Kasya. Ay, gusto ng mga ito. Dito po ang tamang daan. Papunta sa labas. Dito po ang tamang daan palabas. Ayan po. Nakalabas na po kami. Hey, salamat. Ayan po, nakalabas na po kami. We are from Bulacan, Malolos. Hello po sa inyo. Hello, kaway-kaway lang po. First time ko po magda-vlog mamaya, pero di ko lang kung ipopost ko. Kasi may kasama po ako mga Bisayang Koreana eh. Hello. Dito po kami.